Lagi is now. Di pa kami nakaligpit sa bagong bahay. Tabo ka sa'yo ni. Good morning. Hindi masyadong malamig ngayon. Nasa negative 6 lang yata or 7. Good morning. Hindi ko pa nalinis ito kasi ang lamig pa dito. Lilinisin ko siya pag spring na dito. Kasi lalagyan ko siya ng chairs. Tapos dun sa taas, pag summer naman, ayan, may table siya. And dito may fish. May isda. Linagyan ko lang siya ng asin, then linagay ko dito. Hindi na kailangan ilagay sa freezer. Ay, lamig. Oh! Tingnan nyo yung bubong. Nag-yellow siya. So, sobrang lamig. Nag-yellow siya sa sobrang lamig. Yun na. Yun nga. O yun eh. Yun na ya, chumchok. Yun na ya. Andi yo, yun na. Yun na ya. Yun na.
잡지 마, 배. 잡지 말란가. 아야야, 그렇지. 아이 참. 아야. 누나가 좋아하는 노래가 Dance na, ate. Yun na ya. Dance na. Ate, dance na, baby. Pali mo ko. Morning. Eggy Dora. Good morning. Julito, good morning, he. Good morning. Sobrang lamig. Magluluto ako ng tama almusal. ano Ay, nandiyan na. Yun. Hello guys! Magluluto po ako ng pakbet. Ngayon, ulam namin ng mga bata. May talong, may okra, may sitaw. Nandito yung sitaw. Tapos, may ampalaya. At, kalabasa. Nandito ang sibuyas, bawang, kamatis. Wala po akong bagoong pinas, kaya ang ginawa ko po, tinadtad ko po yung ginawa kong alamang dito. Medyo malalaki kasi siya. Ginawa ko po yon, so tinadtad ko na lang. Then, karne ng baboy, binabad ko po siya sa malamig na tubig para mawala ang dugo.
Look me na.